Good morning. Good morning po mga kabalen. Happy Friday. Welcome po sa CLTV 36 Newsstream. Opo, hindi po ito yung ating official na simula ng ating programa sa telebisyon pero syempre naka-stream po tayo live. Magandang umaga sa lahat ng mga nakatutok. Yan. Good morning Kuyang Paulo G. Santos. Ayan. Nanonood nakatutok si Kuyang Paulo G. Abangan ho natin yung mga kwento ni Paulo G. Santos tungkol sa mga kababayan natin, mga natatanging kwento ng ating mga kabalen dito sa lalawigang Kapampangan. Nung isang araw napanood ko yung kwento ni Kuyang Paulo G. Tungkol dito sa pandesal sa Angeles City. Ako'y nagutom Perfect para sa umaga yan, Kuyang Paulo G. Abangan namin yung mga kwento mo dito sa ating lalawigan. At syempre, magandang umaga rin. Ito, nag-shoutout din. Happy Friday. Kuyang Art Consuelo. Ito, si Kuyang Art. Nandyan sila ngayon sa Masantol. Tama ba? O check natin. Masantol, Pampanga. Oo, para sa DepEd Pampanga Cluster 7 School Press Conference. Ayan. At magja-judge ho dyan ang ating kasamang si Lizen Morton. Siyempre. At ibabalita na rin natin dahil siyempre isa ho yan sa mga gusto nating bigyang pansin yung mga aktibidad din ng mga kabataan lalong-lalo na ho pagdating sa pagbabalita. Ayan, napaka-exciting. Makabebe High School. Ayan, sabi ni Kuyang Art. Doon yung event sa Makabebe High School. Ayan. Uy, sa Makabebe, maraming seafood dyan, Kuya Art. Oo. Ano ang pwede mong ipagdala? Sabihin mo kay Lizen, baka naman pwedeng dalhan nyo daw yung mga nasa taong newsroom ng mga ano bang nabibili. Wag nang taba ng talangka. Baka naman hindi pa kami pwede ni Kuyang Zernan diyan. Kuyang Zernan, kung ikaw may nakikinig magpagaling ka at namimiss ka na namin. Pasaka sa Anpat. Lalabas ka rin dyan, mabibigyan ka ng parol. Ika nga, magpagaling ka, Kuyang Zernan. Opo, ito nga si ating kaibigan na si Kuyang Zernan San Juan ay nagpapagaling ko ngayon sa pagamutan. Siya ho ang ating master editor dito sa CLTV. At namimiss na natin si Kuyang Zernan. Mabilis na pagbalik, Kuyang Z, ang aming iniintay sa'yo. Kwentuhan muna ho tayo. Ito, may tanong ako. Naniniwala ba kayo sa swerte? Yun yung aking question of the day. Ngayong araw ho ng Biyernes, lalo na't nalalapit ho yung tinatawag na Chinese New Year. Ayan. Sa television din pero sa ngayon live na tayo sa Facebook para ho sa ibang mga balita. Silipin natin yung mga mainit na usapin sa aking news briefing ngayong araw ho ng Biyernes. Ito, babahagi ni Kuyang Justin yung kanyang streaming, ang kanyang screen. Ito ho yung aking news briefing ngayong araw ho ng Biyernes via Google News. Ano ba yung mga malalaking balita ngayon? Basa-basa muna ho tayo ng dyaryo. Ayan, pagkagising natin sa umaga hanggang pagkasimula ng araw natin, pagdating sa opisina o pagbubukas ng mga emails. Ayan, isa ho yan sa ating check natin. Ito yung mga balita sa ating paligid. Ano ba to? Balita ho muna tayo sa Zambales. Ito, BRP Cabra keeps CCG vessel of Zambales coast. Ayan. Patuloy hong ginagawang pagbabantay ng ating mga magigiting
na puwersa ho ng ating Philippine Coast Guard sa kabila ho nitong pinapakitang I will call it aggression. Aggression is the word, di ba? Ikaw ba naman, nandun ka sa sarili mong teritoryo tapos babombahin ka ng water cannon. Ano pa bang tawag mo doon kung hindi aggression, di ba? So, eto ho, patuloy ang pagbabantay ng Philippine Coast Guard. Yung kanyang maneuvering dyan. Kaya naman hindi nakalapit itong Chinese Coast Guard Vessel 3103 dyan sa Zambales. Sabi ho ni Commodore J. Tariela, ang tagapagsalita ho ng Philippine Coast Guard para sa usapin sa West Philippine Sea. Ito, mahigpit ang kanilang pagbabantay laban sa iligal na presensya ng China sa atin pong teritoryo. Ayan, malinaw na malinaw. Illegal po ang presensya nila sa ating teritoryo. Ito ho yung balita mula sa Philippine News Agency. Ito po mga kabalit. Sa ating mga kasama rin, ito, nakikita na ba? Sino ba ang nasa switcher ngayon? MCR, Rance, maraming salamat. Renz, ikaw ba yung nandyan? Ayan. Maya-maya ho, magiging live na rin tayo sa telebisyon. Ganap na 10:15 ng umaga. Welcome ho dito sa CLTV 36 news stream. Ayan. Yung ating QOTD, Question of the Day, flash natin, Kuya Justin. Makikita ho natin yan. Nakapost din yan sa Facebook page ng CLTV 36. Ayan. Mag-ibat ko po, may pagkwento tamo. Ayan.
naniniwala ba kayo sa swerte? Ano ba yung mga swerte para sa Chinese sa papasok na taon at ano yung mga malas? Yan ho yung ating pwedeng talakayin at mapag-usapan gaya na lamang ho dito sa ating pasilipin natin yung report dito sa CLTV. Meron hong balita dyan. Ang ating reporter na si Ashley Punsalan, nakita ho natin, mga kabalen, ito hong yung iba't ibang malas, iba't ibang swerte ngayon pong taon, lalo na papasok ho yung Chinese New Year, January 29. Ayan po mga kabalen. Ito, inahanap lang ni Kuya Justin. Silipin ko lang yung ating stream. Naniniwala ka ba sa swerte? Yan ang ating tanong ngayong umaga. Ayan. Ako, alam ko, naniniwala si Kuyang Art ng Kabayan, naniniwala sa swerte. Si Kabayan Art Consuelo. Bakit hindi? Wala namang mawawala. Ika nga sabi ng iba, di ba? Pero, yung iba naman, sinasabi, nasa tao ang gawa. Yung mga ganun Yung iba naman, paniniwalaan, walang ibang pininiwalaan, kundi ang poong may kapal at yung kanilang gawa. Yung iba, marami naman, di ba? Oo. Lalo na yung mga Pinoy Di ba? Merong, nung nagne-negosyo yung aking magulang na Katoliko kami, pero minsan may Buddha Di ba? Hindi naman kami Chinese, pero may Buddha. Yung mga ganong bagay ba? Na pampaswerte raw, di ba? O may palaka, mga ganon, na hindi naman din namin bahagi ng aming kultura personally, Hindi naman kami Chinese. Pero ito ika nga, yung mga Pinoy, mapamaiin. Kahit talaga, mapamaiin. Wala pong age talaga yun, mga kabalen, mapamaiin. Ang hirap sabihin mapamahiin. Yan. Ito, hanapin muna natin, ano ba yung mga swerte ngayong darating kong Chinese New Year, pagpasok ng bagong lunar calendar. Ayan. Nahanap ko lang yung mga ba natin makikita yung mga swerte na yan. Balikan ko lang po Ito mga kabalen, at time check muna, time 9:47 ng umaga. Mamaya pong mamayang alas 10:15 live ho tayong mapapanood sa television Signal Channel 115 sa CLTV 36. Kaya naman tutok lamang ho kayo mga kabalen. At para ho sa iba't ibang information, iba't ibang balita ukol ho dito sa ating lalawigang Kapampangan at sa iba pang bahagi ng Central Luzon.
Ito ho, gaya ng aking binabanggit kanina, ito, panoorin natin yung video kung naniniwala ba kayo sa swerte. Ayan. At ano nga ba yung swerte? Ngayon hong pagpasok ng lunar year, ito ho, mga kabalen. Kung Hei Fa Chui. Sa nalalapit na pagsalubong ng Chinese New Year sa January 29, hindi lang ang mga Chinese ang nagse-celebrate nito dahil maging ang mga Pinoy nagkikisaya rin. Nakabase sa lunar calendar ang pagdiriwang kaya naman walang permanenteng petsa para rito. At kasabay ng pagsimula ng bagong lunar calendar, ito rin ang pagpasok ng Year of the Snake. Dahil dito, kasama sa mga Chinese zodiac na maaring vulnerable sa bad luck ngayong taon ay ang mga taong pinanganak sa Year of the Snake, Pig, Monkey at Tiger. Medyo low yung force ni Snake ngayon. So, mag-ingat siya like sa investment, sa mga scam. Prone sa scam yung mga 4 na year sign ngayon. Ngayong nalalapit na ang Chinese New Year, ano-ano nga ba ang mga pampaswerteng dapat malaman ngayong 2025? Future dusk ang lucky color ngayong taon. Ito raw ay pangontra sa mga impulse decisions o ang paggawa ng mga padalos-dalos na desisyon na maaaring makasakit o makapagdala ng malas sa sarili. Ayon sa feng shui expert at seller ng mga pampaswerte na si Mariel Goloran, may iba't ibang mga charms na magandang gamitin para sa pag-attract ng swerte sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang piyaw o ang pikshu ay isang mythical Chinese creature na sumisimbolo sa wealth, protection at good fortune. Ito raw ay swerte para sa business. Pagdating naman sa magandang career, may namang pagsusuot ng mga charms sa may citrine stones dahil ito ay sumisimbolo sa overflowing success lalo na sa career. Okay rin itong i-partner sa piyaw para sa pagkakaroon ng financial freedom. Rose quartz naman ang para sa iyo kung hanap mo ay maayos na love life ngayong taon dahil ito ay sumisimbolo naman sa love and fidelity, happiness, harmonious relationships at peace of mind. Para naman sa pagtataboy ng bad energy at inggit, magandang pangontra rito ang mga evil eye charms. Kung ikaw naman ay pinanganak sa Year of the Snake, Pig, Monkey at Tiger, may namang pagkakaroon ng Tai Sui amulet for protection against bad energy and negativity at ma-attract ang positive energy. Ilan lamang ito sa mga charms na pwedeng gawing panangga sa malas ngayong taon. Magkakaiba naman ang pananaw ng ating mga kabalen ukol dito. Kasi po, kailangan mo rin po mag-tiyaga at magsipag. Hindi po lahat nadadaan sa swerte. Kasi nasa tao po yung swerte. Mga puso'y kunin mo kung hindi ka pa rin kumikilos, diskarte, wala pa rin pong swerte. Ito rin ang naging paalala ni Goloran. Ayon sa kanya, huwag lang umasa sa mga pampaswerte dahil hindi naman ang mga ito ang tanging gagawa ng inyong kapalaran. Kung nafe-feel mo na, mafe-feel mo yan na medyo mabigat, hindi maganda yung aura mo ngayon 2025, mag-wear ka niyan, din sabayan mo ng sipag. Hindi naman pwedeng, for example, bibili ka niyan o upo ka lang. Siyempre, kailangan maghanap buhay ka para lalo kang swertehin. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Especially
nilabas na At yan na po yung possible printing. Yes, kasi na napag-usapan ngayon sa Commission Bank, dahil po natin yung Commission na we will comply. We will respect, comply, and follow the directive of the Supreme Court. At tandaan po natin na isang PR ay pansamantalang relensyon. Hindi po ito ang pinag na desisyon tungkol sa meron ng kaso. Hindi pa po nito sinasabing tama o mali ang Commission of Elections sa naging desisyon po. Kung kaya naman po, ipagpapatuloy namin ang printing ng balota rin darating na sa akin. Tatapusin namin lahat yung pagpapago ng database. At the same time, yung mismong mga pag-serialize ng mga balota ay kasama na rin po yung pagbabago ng mga ballot faces ng buong Pilipinas. At sa po yung gagawin namin sa itong 2 hanggang 3 araw, kung kinakailangan overtime namin, overnight namin ng mga taluan, gagawin po natin yan. At again, yung pong na hindi po inaprubahan ng Commission EMA, yung strategy na gagawin natin upang mapabilis ang pag-i-implementa ng balot. Gagamitin po namin ang mga machines ng NPO, kasabay ng mga machines na 2 na pinrovide sa amin ng NIRU. At hopefully, sana magkaroon tayo ng mga 1.5 production output ng mga balota sa isang araw. Sir, yung kay Francis Leo Marcos, hindi mo malaman kung dapat po siya na-declare sa results. Nakakakulungan po siya yung capacity na senator niya. Ang paniniwala po kasi ng COMELEC, hindi naman porket may partido at hindi naman porket may nakatakbo na nakaraan, hindi mo na pwede i-declara ng nuisance candidate. Tatandaan natin, hindi naman po yung kakayanan financial o kakayanan material para makatakbo. Again, inuulit po, wala pong dineklara ng nuisance candidate or candidates ang COMELEC sa 117 dahil nasa kawalan ng pera o dahil siya ay mahirap o wala siyang kakayanan na makapagpapaan niya. Dineklara po silang nuisance sa naniniwala ng COMELEC. They are making a mockery of the electoral process. Hindi seryoso yung pagtakbo. Hindi talaga siya para tumatakbo para mag-offer ng servisyo sa mga mamamayan. At yan po ay madami kaming basihan. Hindi lang po isang aksyon, hindi lang po isang bagay. So kung sa palagay naman po ng iba, mali ang aming desisyon, tama po yan. Dadali kami sa Korte Suprema. Hindi pa naman sinabi ng Korte Suprema na mali ang pag-determine ng COMELEC ng reasons si Mr. Marcos. Pero nakatakbo siya. Bakit niya siya? Yung po, siyempre, iba yung komisyon at that time, iba yung present komisyon ngayon, hindi po siguro napansin noon, ay ngayon po lahat ay kita natin. Sapagkat talaga kung binalansin natin, inalam natin talaga, sino ba yung biro-biro lang ang pagtakbo? Sino ba yung talaga namang seryoso? Sino ba yung walang partido pero deserving na tumakbo? Sino ba yung may partido pero hindi naman talaga deserving na tumakbo? Sino ba yung walang partido pero at the same time, hindi na deserving talaga tumakbo? So yan po lahat ng yan ay kasama na factor in ng COMELEC and bank ng aming pong dinidesisyonan ang mga nuisance cases. Dalawa ko sila ngayon makikiparo sa balota. Para po kung sino mauna po din siya. Base po sa initial nating verifikasyon sa records, mukha po ang gagamitin na balota, na name kasi sa balota ni Mr. Marcos ay Francis Leo. So Marcos Francis Leo. Si Senator Amy po kasi ay Marcos Leo. So therefore po una po yung F sa letter I sa kasakalan. Kung magkakagaling po mauna po yung pangalan ni Mr. Francis Leo yung po sa Senator. Just for context sa Francis Leo sa atin. Pwede pala yun kahit screen name lang or hindi yan tuloy na pangalan. Pwede po i-apply yun po sa kanin na gamitin mo totoo na pangalan. Alam niyo po, maaari din po na isang pasihan yun sa pagdideklara ng pag-nuisance sa isang kandidato. Kung hindi ka nagiging makapagpukanan o totoo sa mismong country. Of course, pinapayagan naman po kasi ng batas din ang paggamit ng nickname o paggamit ng mismong tinatawag natin stage name. Diba? Pero minsan may nag-question din, bakit yung stage name yung ginamit kahit kailan naman hindi naman siya pinata sa tawag na ganyan. O kaya naman talagang ang purpose ng similarity of the name kasi para makalito sa ibang kandidato. So siguro po, kasama po yung kasi sa nalagay sa desisyon namin na ang purpose ay pang-ito rin sa mga botante natin. So tingnan po natin kung ano magiging final na disposisyon ng Korte Suprema. Mas ang importante, dahil po sa TRO ng Korte Suprema, kasama na po ang pangalan ni Mr. Francis Leo Marcos sa balota na gagawin po. Ay, yung bagay na talaga hindi ko masasagot, pero siyempre,
ang purpose din po ng pagtingin na po natin ng Section 69 ng Omnibus Election Code sa pagiging reasons, nakalagay po kasi doon, ang purpose is to cause confusion among the electorate. Madami na po tinanggal ang COMELEC dati pa na mga reasons candidates dahil kaparehas kasi ang pangalan ng mismong legitimong kandidato. Nangyari po yan sa Negros Oriental. Hindi nga po ba yung pong Digamo. Parehas na Digamo. Halos parehas ang pangalan, letra lang ang pinag-iba. Dalito ang mga mamamayan, nakakuha yung Digamo na yun, kung hindi tayo nagkakamali, 18,000 boto. Pagkatapos niliklara ng Korte Suprema na tama ang COMELEC na talagang reasons candidate yung Digamo na yun. Anong ginawa, anong sinabi, dapat ibaliwala ang boto ng Digamo na yun, ibigay at iya ang lahat ng boto niya sa tunay na Digamo at alamin kung sino talaga ang mananalo. Hindi po ba matapos isuma total at i-add ang boto ng reasons candidate na Digamo na pasama siya sa boto talaga ni Governor Digamo, siya ang nanalo. Inanal namin ang proklamasyon nung naiproklamang Governor Teves at pagkatapos doon naiproklama namin si Governor Digamo. Hindi ko ba nagresulta yun sa pagkamatay ng madami yung epekto ng mga pagbabago yun sa politika ng Negros Oriental. Siyempre po na, nakadepende sa kanyang legal team. Siyempre sa part naman po ng COMELEC, tapos na po yung kaso sa amin. At this point, wala naman po kami magagawa kung hindi tumalima. Sumunod sa pinag-uutos po ng ating Korte Suprema bilang pinakamataas na korte ng ating bansa. And therefore, ano mo po yung remedy, maghihintay po kami. But in the meantime, Mr. Leo Marcos is a legitimate candidate in accordance with the TRO of the Supreme Court. Yan ang training sa Sabado na po ba? Opo, Sabado na po natin gagawin. I-announce din po natin kung baka mas mapapaaga tayo. Kung sakali po dahil sa sipag at saka ang aming mga takuhan sa department at information technology, baka po natin matapos na agad by tomorrow. Halimbawa, yung pong paggagawa ng mga ballot faces, pwede po kami magsimula kahit Friday ng hapon, halimbawa. Kasi nga po sa Sabado, eksakto kasabay naman po ang mock elections. Sa buong bansa, meron po tayong mapiniling mga lugar at sa abroad, meron din po, itutuloy na po natin ang mock election natin. Okay lang yun, sir. May mock election sa kanila. Ano balota po yung gagawin sa Sabado? Ayun po yung mga ano lang po yung mga test ballots lang po kasi yun eh. So hindi pa talaga kasama din yung mga tunay na pangalan ng kandidato. Yung mga original na balota, sinisimulan po natin gamitin yan, yung tinatawag na final testing and sealing. 10 balota bawat isang presinto, 10 botante na tunay ang boboto at lahat ng teachers na maglilingkod sa bawat presinto. 1 linggo po yan bago mag-eleksyon. Titingnan kung ang lahat ng makina ay gumagana, yung lahat pa ng baterya ay gumagana at fully charged, at yung pag lahat ng election paraphernalia ay naandyan bago muling isin para magamit sa pinakalunes na araw ng hangin. Hindi naman po, kasi majority pa rin po ang dalawang divisions ng COMELEC, dalawa pa rin po, magkakaroon pa rin po ng presiding ng bawat division. At the same time, yung limang naman po ay 5 pa rin kami. Of course, napakaganda po kung kami ay kumpleto. Sapagkat hindi naman po napipigilan, minsan hindi nakakakuha ng majority para mag-dispose ng isang issue. Sapagkat siyempre, minsan nagkakahati-hati sa mga desisyon, sa mga opinion. Kung kaya napakabuti sana, at ang ating paniwag-manawagan na hindi naman tayo nag-influensya sa ating Pangulo. Sana nga po talagang may ma-appoint ka agad dito sa COMELEC na kamahalinhin ang balik po nila upang kahit paano maging normal din rin ang pagkilos at pagtatrabaho ng COMELEC. Ngayon talagang 2 buwan na lang halos ay election na. Sure, walang depende yun kasi parang okay. Yung pong Pangulo ng Pilipinas ay meron pong continuing authority mula sa COMELEC. So pag po ang nag-appoint ay ang pagkagalang-galang na Pangulo natin, hindi na po niya kinakailangan humingi pa na exemption mula sa COMELEC. Kung ang appointment po ay appointment sa armed forces, military, at sabihin na po natin kahit sa COMELEC, yan na po ay automatically accepted. Si Commissioner Maceda po ay may mahalagang announcement. Hindi ko ito task force, no? This is a permanent standing committee which we activated for the PSKE and onwards. So wala akong pangangailangan na maglabas ng panibagong resolusyon in this regard.
But we are going to modify the same because we are including in the purview or coverage the committee ay yung tinatawag nating yung abuse of state resources provisions. This will cover all the popularly known as ayuda ban. So, pag-usapan nun natin dito yung bagong tinakda na AKAP, what are the rules for IH to PAD moving forward. We're going to compile and collate our policies on that. Kung kailan sila exempt, kung ano covered or kasama sa exemption, kung ano ang mananatili doon dahil siguradong pag-aaralan namin kung saan pa tayo mag-iigpit. Because as we do know, in order to uplift and ensure the public trust in the vote, we're trying to avoid all interference by force, interference by fraud, and interference by funds. That's the reason why the Committee on Contribution was established. Just for the record, bakit yung mga ayuda, titignan ninyo? Because they are also, in the first place, they are already covered by the Omnibus Election Code, no? On what are prohibited election offenses. But since dumadami ho yung ganyan practice, sinisiguro namin na ayon lang sa intensyon ng batas ang paggamit ng they're mostly social welfare assistance, no? But if you see that they're being converted for purposes of getting preference or for those who are giving it out, bahagi ho yan ng aming trabaho sa COMELEC. Opo. Sa paglabas ho namin, we're planning sometime first week of February na ilabas yung aming guidelines dyan. But definitely there will be prohibitions just like the IH, just like the TUPAD, on a certain amount of time prior to election. Definitely also be a limitation 10 days prior to election. Because there has been an outcry that the ones who are giving this kind of assistance may also be using it for campaign purposes to ingratiate themselves in the public. And whether that is the intention or not, we want to avoid or prevent that kind of a perspective from part of the public. So we equalize the playing field. Siguro namin na at least as it approaches the election day itself, hindi mo magkaroon ng undue advantage kung magbibigay. Mas mabigat po na penalties for those who will come up. Meron na rin, the penalties are still those that are stated in the election code. No? But what this does also is that it opens up the possibility that the commission may end up disqualifying, as we did in this past term. No? We ended up disqualifying, there was a governor that was disqualified among others, precisely because, I think two governors, precisely because of the involvement in this kind of ayuda violation. Specifics possible for example, accepted supposedly dyan ang educational assistance, transportation assistance, cash, burial, medical. Definitely burial and medical hindi ko namin ipagbabawalan. But you may decide that educational, cash, and transportation will be accepted from the purview. In fact, the Omnibus Election Code already prohibits the granting of transportation and cash the day before and on the day of the election itself. So if we expand that to 10 days, that's what we're reviewing in Portugal. Yes, just like we did for the BSKE, and we recognize and acknowledge the cooperation of GCash, PayMaya, and other platforms. For a certain time, during the campaign period, there will not only be a prohibition, but there will also be ceilings. During BSKE, may ceiling 25,000 only.
above 5,000 makakakuha kayo ng window na sinasabing suspended mo na yung access nyo for that. Sir, sorry. Covered lang po ba ito sa mga nakaupo sa pwesto o pati po yung mga civilian? Like, may mga nabibigay kasi ng ayuda, for example, mga vloggers? Hindi, sila naman, covered naman sila talaga na ay mga vloggers. May mga ayuda sila eh. Well, this is a regulation, of course, on what the government is doing because it's also an undue advantage. But yung mga vloggers and other private persons, covered din mga provisions already existing. Yeah. Right. I mean, may additional daw. May dalawa Ay, hindi, kaya pala diba? Ay, sobrang po natin ginagalangan natin pulong maestrado natin. At pwede po yung lahat ng komento na. Kaya lang po, sadyang hindi namin po talaga may iwasan kung talaga may mga TRO na may-issue sa Comelec. Siguro po yung nakadahilan natin na kaya may mga TRO dahil yung mga desisyon ng Comelec. Kung walang desisyon sa Comelec, walang TRO ang Korte Suprema. At again, pinagmamalaki po namin na wala po kami pending cases patungkol sa nuisance, patungkol sa national at local kandidato na may nuisance. Kaya naman po, yung mga cancellation ng candidacy ay unti-unti na po namin nare-resolve. So, again, kung may TRO man yung pansamantalang remedyo, at hindi pa po yan ang pinal na desisyon ng Korte Suprema kung kami ba umagduso sa aming kapangyarihan o hindi. Madami na rin po pagkakataon, tiniaro kami ng Supreme Court. Pero sa bandang huli, nag-affirm ang Supreme Court sa desisyon ng Comelec. Ganun na po talaga. Kahit po Comelec, nag-i-issue kami ng mga TRO sa mga regional trial courts o sa mga court na may hawak ng kaso habang pinag-aaralan kung tama ba o hindi yung kanilang ginawa. So yan po lang ang aming tamang sagot dyan. Yung po lahat ng mga komento na nakikita natin ay ating po tinatanggap ang lahat ng yan. Whether ito ay against sa amin o pabor sa amin, ang importante po, focus lang kami sa trabaho. Kasi sa bandang huli po, hindi dapat kami napapa-apekto. Lalo pa kung negative ang kritisismo, dapat positive lang lagi ang approach namin sa mga ganyan. Ang pag-uusapan muna namin yan, hindi muna tayo makakasagot sa ganyan. Kaya nga, nagpapasalamat tayo sa Korte Suprema dahil nagkaroon sila ng piano na wala pa ang printing ng panutan. Pero siyempre, maaari kasi mag-iba ang lahat kapag po nagsisimula na tayo na mag-imprenta ng panutan. I mean, with all due respect at hindi po ang purpose nila influensyahan ang disposisyon ng katalandanan ng Supreme Court. Sir, ito na ba yung last na reprinting ng mga chance manual? Ulit na naman kasi may 13 positions and 22 pa. 22 at saka 25. 22 at 25. So far, wala kami nakuha TRO sa mga party list. Halos 200 yun na hindi namin pinagbigyan. Wala naman po na issue na TRO sa party list. Yan po, siyempre, yung kasagutan na talaga ay nakadepende sa ating katas-tasang hukuman. Ngayon po, wag lang po sana ang national. Pagka kasi national, piktado po talaga yung titingnan. Pag local po, madali kami mag-adjust. Kasi kahit mag-reprint kami, doon lang po ang reprinting sa lugar na yon para doon sa pangalan na halimbawa idadagdag. Pag po talaga national, damay po kasi ang lahat. But again, ito ang commitment ng Comelec. Number 1 pa rin, respect the Supreme Court. Number 2, follow the directive of the Supreme Court. And number 3, allow all the TROs be implemented by the Comelec. Yan po muna parameters ng Comelec. Kung may pang-apat, saka na po natin yung pag-usapan. What does it mean? Does it mean follow the Supreme Court? You will reprint again. Kung yan po ang pag-uutos sa atin at yan po ang kakailanganin, bakit ba hindi? Basta may sapat pang panahon. Again, sa puntong ito, yung panahon na ay naninipis na ng sobra. 3 linggo na po tayong medyo na-delay. At tama nga po, dapat nga, natatandaan ng lahat, ang printing po namin ay 3rd week pa dapat ang December. Nakapagsimula po kami, iyan sa East, itong 2025. So na-delay na po kami para na ma-accommodate yung mga nagpa-file pa ng kaso sa Korte Suprema. So again, we will always respect and we will always give our respect and follow the Supreme Court. Yes po, and we are going to inform the Honorable Supreme Court that we are going to reprint the battles, start the printing again by Saturday. We're going to write the Supreme Court through the
Isang magandang umaga po sa lahat mga kabalen. Welcome po sa CLTV 36 Newsstream. Ako po ang inyong lingkod, news streamer Justin Dizon. Kayo po ay nakatutok sa inyong Facebook page. Ngayon din, live tayo. Siyempre, pwedeng mapanood sa YouTube channel ng CLTV 36 at dito rin sa ating telebisyon. Live ho tayo, Signal Channel 115, nationwide yan mga kabalen. At dito naman sa Central Luzon sa ating 38 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Ayan. Good morning po, happy Friday morning sa lahat po ng ating mga televiewers. Kanina live na tayo kanina pa sa Facebook at sa YouTube at nakipagkwentuhan na tayo doon sa ilan sa ating mga manonood. Ngayon, yun po mga nanonood sa inyong telebisyon, samahan niyo po kami ngayong umaga sa aming isang oras na paghahatid ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may paggagamitan. Yan po ang pangako sa inyo ng CLTV 36 News. Ito ang ating pinapanood kanina, ini-stream natin itong live interview kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kaugnay ho ng mga iba't ibang bagay dito sa papalapit na halalan. Yung huling usap itong halimbawa na lamang yung registration ni Francis Leo Marcos sa pagkandidato bilang senador. Lehitimong kandidato kumano siya as of this time. Itong interview kay Chairman George Garcia. At ito hong pagpapalit ng mga balota, hindi na pwede na i-print na yan. Kung mas madali daw, sa national problema yan, sa local mas madali. Pero sa ngayon, hindi pa yan nakikita at final na yung mga naiprintang ilang mga balota. Ayon ho yan kay Chairman Garcia. Sige ho mga kabalen, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan ngayon pong umaga. Like and follow ho yung CLTV 36 Newsstream. I-share nyo yung ating streaming upang sa mas marami ho tayong maabot. Tulungan ho natin si Kuyang Justin na maabot yung ating mga kababayan para makapaghatid tayo ng balita at impormasyong makatotohanan at mapakikinabangan. Gaya na lamang ho nitong sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Dahil alam naman ho natin, araw ho ng Biyernes, marami sa atin ang mga uuwi, luluwas, pabalik ng Pampanga. Dito pong kabalentamang Manintunan, Metro Manila, inaasahan po natin yung kanilang biyahe. O yung mga nag-aaral din, Naalala ko tuloy nung ako yung nasa kolehiyo, yung pakikipagsapalaran sa bus tuwing Biyernes pa uwi, o di kaya naman Sabado ng umaga, pagkahirap-hirap po. Ang inyong nakikita sa inyong mga screen, mga kabalen, ay ito pong live traffic update. Real-time monitoring ho yan, hatid sa atin ng NLEX Corporation. Full screen ko lang. Tanggalin ko yung graphic mga kabalen. Ito para makita ninyo. Doon muna tayo sa pinaka-itaas. Upper portion muna ho tayo, leftmost box. Ito hong northbound lane ng Balintawak Toll Plaza. Sa mga oras na ito, maluwag pa rin yung daloy ng trapiko dyan. Though expected ho mamayang hapon, magkakapila na rin ng mga sasakyan dahil nga sa mga pauwi ng Central at Northern Luzon. At dito ho sa gitnang box naman, yung mapulang lupa sa Valenzuela, yung pasalubong sa atin, northbound po yan. Yung palayo naman, patungong south yan. Bagamat makapal ho ang volume ng mga sasakyan, ay fast-moving pa rin naman. Ito pong trapiko, And doon sa rightmost box naman natin, yung eastbound. Ito ho yung Mindanao Toll Plaza. Nakikita ho ninyo mga kabalen sa mga oras na ito ay meron ng pila ng mga sasakyan dyan sa area po ng Mindanao Toll Plaza. Lalong-lalo na yung cash lane at magkabila. Mas marami lagi talaga ang pila sa cash lane. Sige ho, dito naman tayo sa gawing ibaba mga kabalen. Ang inyong nakikita ay itong portion ng May Kawayan Interchange, magkabilang linya, mabilis ho ang daloy ng mga sasakyan. Ganyan din ang senaryo dyan sa may Bocaue Toll Plaza. Pero paalala ho, bukas may ganap dyan sa may Philippine Arena, yung ating mga kababayan na miyembro ho ng Iglesia ni Cristo, yung One New Era. May event sila. So asahan po yung mabigat na daloy ng trapiko sa area ho nung Ciudad de Victoria. Mamaya papakita ko yung mga
Ito, hanapin natin yung mga alternate route na kailangang daanan nitong mga motorista para hindi sila matraffic. And ito hong San Fernando, sa mga oras na ito, napakaluwag pa rin ho ng sitwasyon ng trapiko dyan sa area na yan, magkabilang linya ho ng City of San Fernando, portion ng North Luzon Expressway. Ito yung aking binabanggit mga kabalen. I-share ko lang yung advisory ng North Luzon Expressway. Ayan. Asahan po natin yung mabigat na daloy ng trapiko dyan po sa North Luzon Expressway bukas. Araw ho ng Sabado yan. Simula 8 a.m. hanggang 7 p.m. dahil magkakaroon ng pagtitipon. Ito pong Iglesia ni Cristo, yung One New Era na gaganapin po sa kanilang Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan. Kaugnay ho nito, hinihikayat po ng NLEX Corporation ang mga dadalo na dumaan sa NLEX Ciudad de Victoria exit at iyakin pong may sapat na balanse o load ang inyong mga RFID. Maigi rin daw na maglaan ng mas maraming oras sa pagbiyahe sa naturang petsa o bukas ho yan mga kabalen. Yung mga motorista ho na papunta naman sa Bocaue o Santa Maria, they are advised to use yung mga alternate routes, gaya ho ng exit sa Marilao, sa Bocaue o sa Tambubong. And magpapakalat ho ang toll management ng mga traffic personnel sa mga pangunahing lugar para magbigay ng assistance sa mga motorista. Yan ho yan announcement mula po sa NLEX Corporation. Sa puntong ito, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon ngayong weekend para maplano natin yung ating mga aktibidad. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Ngayong araw po ng Friday, January 24, 2025, asahan pa rin ng mahinang epekto ng northeast monsoon o amihan dito sa may northern and central Luzon, habang dito sa may southern Luzon, down to Mindanao, asahan pa rin ang epekto ng easterlies o yung mainit na hangin po galing sa silangan. Yung tagpuan ng northeast monsoon at ng easterlies, also known as the shear line, hindi po nakakaapekto sa ngayon dahil mahina ang northeast monsoon. Kapansin-pansin naman yung cloud cluster o kumpul ng ulap sa may silangan ng Mindanao. So sa ating mga kababayan po doon, magbaon na ng payong. Epekto yan ng easterlies. Magkakaroon ng mga paulan for today sa malaking bahagi ng Mindanao. Ngayong araw naman dito sa Luzon, may mga lugar pa rin po na uulanin. Dito sa may Batanes, asahan ng makulimlim na panahon at sasamahan ng mahina hanggang katamtaman na ulan dahil sa northeast monsoon or malamig na amihan. Habang dito naman sa may Catanduanes, asahan din po yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms, epekto naman ng easterlies or mainit na hangin galing sa silangan. Sa natitirang bahagi po ng northern Luzon, gayon din sa may central Luzon, bahagyang maulap at madalas maaraw naman ang kalangitan at sasamahan lamang po ng pulupulong maihinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Habang dito sa Metro Manila, the rest of southern Luzon, asahan pa rin ang bahagyang maulap at minsan sa maulap din na kalangitan, may tsansa lamang ng mga pulupulong ulan or pagkidlat pagkulog lalo na sa may areas ng Quezon, yung mga kabundukan po dito sa may Marinduque, Bicol Region and Oriental Mindoro, dulot lamang din po ito ng easterlies. For Metro Manila, temperatura ay mula 23 hanggang 31 degrees Celsius, habang medyo malamig pa rin po dito sa may northern and central Luzon, lalo na sa madaling araw. For Baguio City, nasa 14 to 24 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, pinakamalamig na po ang 22 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, asahan pa rin ang mga minsan mga pag-uulan, lalo na sa may central and southern portions, dulot yan ng easterlies. Habang dito sa Visayas, pinaka-uulanin ng northern and eastern Samar, kalat-kalat na ulan and thunderstorms, lalo na sa tanghali at sa hapon, dulot din po ng silanganin. Dito naman sa parting Visayas, the rest of Visayas, may tsansa pa rin po ng mga pulupulong mga paulan or pagkidlat pagkulog, but most of the day, magiging maaraw naman or bahagyang maulap ang kalangitan. Temperatura dito sa Metro Cebu mula 26 to 31 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan sa Mindanao, may mga lugar pa rin po na magkakaroon ng pag-ulan, dulot pa rin po yan ng easterlies
Asahan ng mataas na chance ng ulan dito sa may Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, hanggang dito sa may Soc-Sabjen, halos buong Davao Region and Caraga Region. Makulimlim na panahon at sasamahan din ng mga minsan malalakas na mga pagulan at mga thunderstorms, kahit mag-ingat po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi ng Mindanao over Northern Mindanao Region, dito na sa rest of Bangsamoro Region, plus Zamboanga Peninsula, partly cloudy to cloudy skies, umaga hanggang tanghali, pero pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi, mataas na rin po ang tsansa ng mga pag-ulan at mga pagkidlat, pagkulog dulot ng easterlies. Temperatura dito sa may Zamboanga City and Davao City, medyo mainit pa rin lalo na sa tanghali hanggang 32 degrees Celsius. Sa ngayon po, dahil mahina pa rin ang northeast monsoon, wala po tayong gale warning na nakataas. Asahan pa rin kapag may mga thunderstorms, posibleng umabot sa 2.5 metro ang taas ng alon. Pero in general po, posibleng umabot lamang sa 1 metro kapag naman fair weather conditions. At para naman sa ating 4-day weather forecast, simula po bukas, Saturday, January 25, meron pa ring epekto ng easterlies dito sa Visayas and Mindanao at aasahan pa rin ng kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms over Caraga, Davao Region, Soc-Sabjen at mga nearby areas pa. Make sure na meron pa rin dalang payong at mag-ingat pa rin sa banta ng baha at landslides. Samantala yung amihan naman or northeast monsoon, nagsisimulang lumakas muli dito sa malaking bahagi ng Luzon. Magdadala lamang po ng mga mahihinang ulan, lalo na sa may eastern section at mga isolated na mga pag-ambon sa rest of Luzon. Then pagsapit po ng Sunday hanggang Tuesday, just January 26 to 28, magbabalik yung shear line dahil lumalakas na rin po yung northeast monsoon natin at posibleng umabot pa yung amihan dito sa bahagi po ng Visayas. However, yung shear line nga po magdadala ng mga kalat-kalat na ulan at mga isolated thunderstorms over portions of Mindanao, lalo na sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao and Caraga Region, as well as portions of Eastern and Central Visayas. Yung shear line po yung banggaan ng northeast monsoon at ang easterlies. So yung easterlies nasa ilalim po yan at nakaka-apekto rin dito sa may Davao Region and Soc-Sabjen. Mag-ingat pa rin po sa mga banta ng baha at landslides at ugaliin pa rin tumutok sa updates ng pag-asa, lalo na yung ating mga advisories or even mga heavy rainfall warnings. For the rest of Visayas at malaking bahagi ng Luzon, andyan ang malakas na northeast monsoon early next week. Magdadala ito ng mga mahinang ulan dito sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Bicol Region, at yung mga nearby areas pa sa may Cordillera Region, gayon din ang Rizal, Laguna, and some parts of Mimaropa. Habang natitirang bahagi ng bansa, mga isolated light rains ang mararanasan, and possible early next week, magkakaroon tayo ng mga record low na temperatures, lalo na sa madaling araw in many areas of Luzon. Sunrise po natin ay 6:25 a.m. at ang sunset ay 5:51 ng hapon. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa magandang solusyon. Ayan ho mga kabalen, ating narinig itong announcement ng Pag-asa. Asahan daw yung record low, record low na temperatura sa mga darating na araw, partikular sa susunod hong linggo. Ayan, parang ang sarap pagpunta ng Baguio. Oo, napakasayang magtungo ng Baguio niyan, yung mga ganyang panahon, ano? At syempre, eto mga kabalen, alamin naman ho natin itong palitan ng piso kontra dolyar. Latest available data muna ho tayo mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Basahin ko isa-isa. Yun pong ating 1 US dollar ay katumbas ng 58 pesos and 69 centavos. Ito namang Japanese yen, 37 centavos. Itong pound, 72 pesos. Hong Kong dollar, 7 pesos 51 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos at 59 sentimo. Dirham, 15 pesos 93 centavos. Euro, 60 pesos 91 centavos. Korean won, 04 centavos. At Chinese yuan, katumbas ho yan ng 8 pesos
na and 04 centavos. Yan ho, mga kabalen, ang latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Bigyang daan naman natin ang ilang mga anunsyo. Ito, public service announcement muna ho tayo. Pabatid sa ating mga kababayan itong maapektuhan ng water supply interruption dyan ho sa bahagi ng Mabalacat City, Pampanga sa Sitio 4. Ayan, mga kabalen, sa Sitio 4. Opo. Mamaya pong alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng madaling araw, asahan po ang water supply interruption dyan ho sa Sitio 4, flushing activity ng Prime Water. At sa Madapdap Resettlement, yan din, same schedule, Phase 3 dyan ho sa syudad ng Mabalacat. Ayan, Phase 3 po sa Madapdap. Yan, mga kabalen, saklo na kayo, ika nga, at kayo po yung mag-igib na upang sa gayon hindi maabala. Ito, makibahagi ho kayo dito sa ating discussion, sa ating comment section, mga kabalen. Ang tanong ni Kuyang Justin, naniniwala ka ba sa swerte? Ayan, meron hong nakapost ho yan sa Facebook page ng CLTV at pwedeng magbigay ng inyong komento. Ayan, basahin natin. Nawala yung aking binabasa. Ito, bali yung, ito, balikan natin. Ayan, back. Ayan. Ba't gano'n? Ayan. May nagkomento, ito, balik natin. Ayan. Basahin natin yung comment. Sabi ni Ventaruk, hanapin mo, hindi lalapit sa'yo. Ayan, sabi yan ng ating netizen, follower na si Ventaruk. Kayo ba? Naniniwala ba kayo sa swerte? O basahin natin yung ilang mga komento. Nanonood din sa atin si Roald Gonzalo. Welcome back to the studio. Ayan, Roald, magandang umaga. Happy viewing at maraming salamat sa iyong walang sawang pagtutok dito sa ating CLTV 36 news stream. Ito, mga kabalen, pakita ko lamang ito ho nga damage din ng nangyaring lindol dito ho sa Southern Leyte. Ayan. At yung ating mga kababayan dyan, niyanig ho ng malakas na malakas na lindol. Narito ho yung ilan sa mga impact sa mga ilang kakalsadahan. Base na rin sa post mo ng DPWH. Ayan ho, mga kabalin. Sa Leyte ho ito. Ayan. Southern Leyte. Ayan. Pinagdarasal ho natin yung ating mga kababayan dyan ho sa Southern Leyte na apektado nitong naging pagyanig. Ito ho yung mga nasirang kalsada. Ito po, mga kabalin, naalala ko nung nagkaroon ng similar incident, yung April 2019, tama ba? Na earthquake, o 2018. Itong, 2019, tama, 2019. Itong nangyari dito sa Pampanga, kung saan gumuho yung isang, yung Chuzon Supermarket dyan sa Porac, Pampanga. Na-cover ho natin yan, At yung Megadite, nagkaroon ng biyak na ganito. That time, talaga hong nakakatakot din, So, pinagdarasal ho natin yung mga kababayan dyan sa Leyte. Kabalen, isang patalastas muna sa aming pagbabalik. Marami pang balita na dapat ho ninyong malaman, balitang makatotohanan at balitang mapakikinabangan. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Live ho tayong napapanood sa Signal Channel 115 nationwide ho yan at sa lahat ng mobile platforms ng CLTV 36 online platforms sa Facebook, sa YouTube at hindi sa TikTok wala pa. Sa susunod, ila-live na rin natin to sa TikTok. Inaayos lang ho natin. At syempre yung ating website cltv36.tv/livestream. Yan ho, mga kabalen. Eto, sabi ni Paulo G, meron siyang sagot sa ating katanungan. Kung kayo ba ay naniniwala sa swerte? Eto, sagot ni Kuyang Paulo. Kuyang, may formula. Swerte, oportunidad, ay preparedness. Swerte. Yan ho ang paniniwala na ibinahagi sa atin ni Kuyang Paulo G. Santos. O oportunidad, may formula. At kailangan paghandaan. Yan. Sige ho, mga kabalen. Ito, may nakomento pa. Nasa labas si Kuya Paulo. Mapaliking luwal. Ayan. Magdala ko pong payong, panangga, at syempre, keep hydrated. Ito, nakadudok din si Kuyang Felix Barrios. Good morning, laban lang ng laban, sabi ni Kuyang Felix. Ayan, maraming salamat, Kuyang Felix Barrios. Ito, makibahagi ko kayo sa aming kwentuhan. Magkumustahan tayo dito sa ating CLTV 36 News Stream. Pero sa oras na ito, ayan, bigyang daan natin yung ilang mga balita sa page ng CLTV 36 News. Ito, mga kabalen, yung 5 kaso o 5 suspected cases, so to speak, ng hand, foot, and mouth disease sa Angeles City ay maigi pong minomonitor ng City Health Office. Kung ano ho yung latest details kaugnay niyan, panoorin ho natin itong report. Naka-home isolation na ang 5 katao sa Angeles City na suspected na tinamaan ng hand, foot, and mouth disease o HFMD. Batay sa inilabas na pahayag ng City Health Office, isinasagawa na rin ang contact tracing at laboratory testing upang matiyak ang pinagmulan ng sakit. Nanawagan din ng lokal na pamahalaan sa mga magulang at guro na turuan ang kabataan ng tamang hygiene. Gayon din ang pag-iwas sa pagbabahagi ng personal na gamit upang mapigilan ang pagkalat ng sakit. Sinisiguro din umano ng city government na patuloy ang kanilang pagmamonitor at paggawa ng mga paraan para sa kaligtasan ng bawat mamamayan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Naka-home isolation na ang 5 katao sa Angeles City na suspected. Yan ho, mga kabalen, yung latest update kaugnay nitong binabantayang suspected cases ng hand, foot, and mouth disease. Paalala ho sa ating mga magulang, at sa mga guro, yun ho sa local government, paki-remind yung mga bata, turuan, sanayin natin sa proper upang ganon maiwasan ho yung pagkalat ng sakit. May komento ulit sa ating tanong si Kuyang Paulo G. Santos kung naniniwala ba kayo sa swerte. Kaya kanina sabi niya may formula. Ngayon meron siyang tanong. Ano ba yung formula? Kung ano yung mga swinerte sa love life. Aba, Kuyang Paulo, alam ko ikaw swinerte ka sa love life, di ba? Kung baka gusto mong ibahagi yung iyong formula, o kaya tanungin natin si Felix Barrios. Kuyang Felix, ano ba yung formula ng mga sinuswerte sa love life? Ayan. Ito, tuloy-tuloy ang ating balitaan. Ito po mga kabalen, naging viral kamakailan sa social media. Ito hong alitan nitong itong nangyaring insidente dito sa Angeles City, na
mga rider nakamotorsiklo, ano. So ayon ho sa mga eksperto, itong road rage na madalas nating nakikita posibleng pagmulan ng stress at posibleng resulta yan ng matinding stress at frustration. Panoorin ho natin yung balita. Nauwi sa murahan at pisikalan ang pagkat ng isang motorsiklo sa isang sasakyan nitong Biyernes, January 17 sa Angeles City. Makikita sa Facebook post na ito ang detalyadong kwento at timeline ng mga aksyon na ginawa ng mag-ama na nasangkot sa insidente. Ayon sa post, nabigla raw ang kanyang tatay sa nangyari kaya napasigaw siya. Narinig umano ito ng driver ng motorsiklo kaya naman sumigaw at minura niya ito pabalik. Hindi lang daw dito natigil ang ganti ng motorcycle rider dahil sinundan sila nito. Dahilan para ihinto ng mag-ama ang sasakyan at harapin ang rider. Dito na umano nagsimulang mag-amok ang rider at saka sila sinaktan. Napag-alamang empleyado sa isang outsourcing company ang driver ng motor na nag-post rin sa social media tungkol sa kanyang version ng istorya. Sinubukang kuhanan ng CLTV36 ang panig ng rider ngunit hindi na ito makontak. Gayunpaman, pumayag ng magharap at mag-usap ang dalawang panig para magkaroon ng kasunduan. Kaugnay nito, tinanong namin ang isang eksperto sa larangan ng mental health kung ano nga ba ang madalas maging trigger ng mga road rage incident. Ang road rage ay tumutukoy sa isang sitwasyon kung saan ang isang driver ay nagiging agresibo habang nagmamaneho. Karaniwang sanhi nito ay ang pagkaabala sa kalsada, mabigat na daloy ng trapiko o di kaya naman ay nakararanas sila ng hindi magandang asal mula sa ibang motorista. Ganito rin ang paliwanag ni Neo Fergelas Makatangay, isang general adult psychiatrist. So usually it's an undisplaced aggression or anger. With external factors ng traffic, ng behavior ng ibang taong nag-drive beside you, in front of you, or behind you, no, nakaka-affect siya sa ating impulse. Immaturely natin siya napoproject to our anger on the road, yung ating mga frustrations that we are encountering, and stress as well. Dagdag niya, makatutulong raw kung bibigyan natin ng panahon na mailabas ng maayos ang ating mga emosyon. Emotions are valid. You have to accept them and you have to allocate time to understand or to process them. Huwag basta i-brush off. Kasi sometimes, nahiipon. Number 2 is to practice our calming techniques. When we are not assessing or understanding or processing our emotions, prone tayong pumutok. Natin ay valid, our emotions are valid, but the consequences of our emotions are our responsibility. Samantala, siniguro naman ng Angeles City Traffic Development Office ang kanilang agarang pagresponde tuwing mayroong mga individual na masasangkot sa road rage. Payo ng monitoring head ng akto na si Alvin Perez na maging mapagpasensya sa daan lalo na kung nagmamaneho. Driver ka, dapat alam mo, may sa sarili mo lang, alam mo na yung road courtesy. Dahil hindi lang naman tayo yung mga nagdadrive ng sasakyan or yung mga motorista, meron din tayong mga pedestrian, meron din tayong mga school zone. So, disiplina lang talaga ang kailangan natin sa kalsada. Bukod pa sa mga ito, may ilang tips para makaiwas na masangkot sa road rage. Gaya ng pagplano ng magaan na oras ng pagbiyahe o pagplano ng rutang dadaanan upang makaiwas sa stress na dulot ng trapiko. Maging mahinahon at huwag basta-basta papatol sa asal ng ibang motorista. Kung sakaling makaramdam ng galit, magpahinga, huminga ng malalim bago magpatuloy sa pagmamaneho. Bagamat wala pang specific na batas na nagpaparusa sa mga motoristang nagsimula ng road rage, naipasa na sa Kongreso ang House Bill No. 1511 o ang Anti-Road Rage Act na magpapataw ng criminal charges sa kung sino mang lalabag dito. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Eto ho mga kabalen, paalala, yan ho'y reminder mula sa mga eksperto. Ayan. Eto silipin naman natin yung iba pang mga balita. Yung problema sa mga salasalabit na kable ng kuryente. Ano? Ayan.
Ito, pagbati sa ating mga kaibigan. Bago natin puntahan yung isang balita, panoorin natin yung video ni Mayor Ruding Gonzales. Dahil dyan ho sa Mexico, planong gawing color-coded yung mga kable ng kuryente bilang solusyon sa problema sa spaghetti wires. Bago ko puntahan yan, ito, bigyang daan muna natin yung isa pang balita. Pagbati ho sa mga kasamahan natin sa media, na miyembro ho ng Central Luzon Media Association. Ito pong ginanap ho yung kanilang oath-taking and induction ceremonies kagabi. Diyan sa Clark, Pampanga. At formal na hong nanumpa itong mga bagong halal na opisyal ng CLMA para ho sa taong 2025 to 2026. Pinangunahan po ni Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lasatin ang induction ng mga bagong CLMA regional officers, habang si Pampanga Vice Governor Lilia Pineda naman ang nanguna sa induction ho ng Pampanga chapter ng CLMA. Ayan. Dinalahan din ito ni Pampanga Chamber of Commerce and Industry Chairman Rene Romero, Angeles Vice Mayor Vicky Vega, at Clark Development Corporation President at CEO Agnes VST Devanadera. Ang CLMA po ay isang organisasyon ng media practitioners sa Central Luzon, at ang mga opisyales na ipinagkalob ang kanilang panunumpa ay magsisilbing gabay sa pagpapalakas ng industriya ng media sa kanilang nasasakupan. Layunin din umano ng CLMA na maitaguyod ito pong interes ng mga mamamahayag sa rehiyon at magsulong ng mga proyekto at programa na mapakikinabangan o magiging kapakipakinabang yung para po sa industriya ng media at ng komunidad. Pagbati ho sa bagong presidente ng CLMA, Bob Mark Sison, at sa lahat po ng mga bagong halal na opisyal. Kuyang Jody Mercado ng CLTV 36 Vice President for Broadcast, Paulo G. Auditor. Ito ho yung ilan sa mga larawan kuha dito sa ginanap na oath-taking ceremony ng mga bagong halal na opisyal ng Central Luzon Media Association. Ayan. Muli, congratulations. At I have to say this, ang ganda ng inyong outfit. Ayan. Ito ho, ang ating kasamang si Jennifer Salenga. Sige po mga kabalen, ito, balikan natin yung binabanggit ko kanina. Kaugnay ho nitong planong gawing color-coded yung mga kable ng kuryente dyan ho sa may dyan ho sa may Mexico, Pampanga. Ito raw ang nakikitang solusyon para magkaroon ng accountability yung iba't ibang mga kumpanya na nagkakable o nakasabit sa iisang poste. Pakinggan ho natin yung pahayag ni Mayor Ruding Gonzales. Tadi po, dumulot siya nga ng gipit ang 7-11 ka rin. Kabalian ng Makanya. Harap na ng munisipyo. Iyan kailangan gaya. Ang po kayo itang inside na ng convention. Kailangan dito ang gusto na naman po parang kabilit ang poste. Kasi namidanan din crack datang ng pangalan. Wala dito ang mga regula yan. Ayun din mo rin. Bali kaya tayo in-intel ko. At saka bago mo pa rin, ano yung maging problema yan? Lalo na po ang ating bagyo. Itang disgrasyang daratang. Neta mo ba nito? Siya Makanya na lang kaayusan. Halimbawa mo at hindi na na truck, balong na maringalo ng driver, nang kay sa Luzon na rin. Baka mahal. Ano mo, halimbawa, hinod lang din, inabit mo ang kay batating taong pakatanakain. Kita nila rin, disgrasya. May tangay, aduwa niya naman kule. Ang mas sa ila magkasakit dating ng oras.
kukulap ka rin ang Bali, wiring na mo. pong color-coded and then sa pong company name ko. Wow. Contact details. Masanting yan. Okay. Oo, mali. Ay, hindi, no. Kasanting na yan nung nabita sa tayo. Masanting na game mata. Safe na pa rin minumang truck o dinaluwang tao. What? Yan ho mga kabalen, inyo pong napanood itong planong gawing color-coded itong mga kable ng kuryente dyan ho sa Mexico, Pampanga. Ito ay nakikita nilang solusyon sa problema sa mga suliranin dun sa mga tinatawag na spaghetti wires. Ito, good news naman tayo. Opo, 19 na universidad ho sa Central Luzon ang kinilala ng Unirank dahil ho sa kanilang kahusayan at sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon. Ang Unirank po isang international higher education portal at ranking platform na tumatampok sa halos 14,000 universities and colleges mula po sa 200 countries across the globe. Basahin ko kung sino-sino itong pakita natin kung sino-sino itong mga universidad na ito na kinilala ho ng Unirank sa listahan. Tarlac State University, Don Honorio Ventura Technological State University, Bulacan State University, Angeles University Foundation, Central Luzon State University, Holy Angel University, Nueva Ecija University of Science and Technology, Tarlac Agricultural University. Ito hong Bataan Peninsula State University, University of the Assumption, President Ramon Magsaysay State University, La Consolacion University Philippines, Wesleyan University Philippines, Bulacan Agricultural State College, Aurora State College of Technology, May Kawayan College, Baliwag University, Republic Central Colleges, at Guagua National Colleges. Ayan, pagbati ho sa lahat. Ayon ho sa Unirank, ang proseso ng ranking ay nakabatay sa 3 pangunahing kwalifikasyon. Ano ba yan? Ito ho yung opisyal na akreditasyon mula po sa gobyerno, pagbibigay ng undergraduate at postgraduate degree at yung face-to-face learning. Ang pagkakabilang ho ng mga institusyong ito sa listahan ay patunay ng kanila pong husay at patuloy na pag-angat ng rehiyon sa larangan ho ng edukasyon na magbibigay ho daan sa mga mag-aaral na magkaroon ng mas malawak na oportunidad hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Kaya naman congratulations po at sana ipagpatuloy ang pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa ating mga kabataan. Tina-time check na ako ni Ren Steven Correa, 10:55 na raw ng umaga at ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok dito sa ating kwentuhan ngayong umaga. Para ho sa mas maraming balita, i-like, i-share, follow ang CLTV 36 News. Ito ho mga kabalen, pakita ko lang. Aabot ho sa 4 million pesos na pondo ang ilalaan ho ng provincial government para ho sa rehabilitasyon ng San Fernando Lagundi Road sa portion po ng San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Idinaos po yung groundbreaking ceremony kahapon. Ito ho yung kanilang planong ayusin. Pangunahan po ng Provincial Engineering Office. Ito pong nasabing proyekto. Maraming salamat ho sa lahat ng mga tumutok sa CLTV 36 News Stream. At magkita-kita ho tayo muli bukas. Magpapaalam na ako sa telebisyon. Maraming salamat, Ren Steven Correa.
At sa lahat po ng mga nakatutok, yan, out na tayo sa TV. Magpapaalam na rin ho tayo dito sa social media. Like, follow, share itong ating mga SOCMED para ho manatiling updated. Happy weekend po mga kababayan. Mag-ingat ho tayong lahat.